Yeah. Mamahaw. Ngaon. Anong gulibang ni ha? Sayo sa buntag. Bugno pa kayong palibot. Trabaho taon niya sa kalsada atong patag-patagon og sugod para maana-mana magka-atras ang sakyanan, ana-ana magkasulod diri. Mao na ni update diri sa among kalsada nga gibut-buhat. Gikan to dito sa simentado. Ang kalsada niya pasulod diri. Ang ako ang gigras katiran mo ni diri ang area. Kini diri. Diri ta muliko. Nams, diri man to ana. Pasulod diha. Liko diri ta nagsugod og gras katir. Para pagwag kalsada. Diri. Ito orang sakyanan sa unahan ng parking. Ang kini karon diri sa tubangan. Muna po ninggi pala-pala diri gamitan og rake, bara na may kagmay graba pero sa unahan wala na ni mga graba. Kini patag-tago na mo diri kay lamlaw man ni mo diri mo ning i patag-patag kay lamlaw man gud kusog kayo magkiling-kiling ang sakyanan. Nya pag abot diri paliko na diri pagliko diri mao diri pinakalawom jud diri amo ana po ning napalahan diri amo na pong gamit agri og bara diri paliko diri Kuan to na pang kuan. Nya paliko diri padulong dito sa lote. Si Jamre kay moto siya sa payag kay magkuha siya sudanan og graba para makatuputan katong butanganan og bulak nga dako. Dala-dala siya gisti kay di lang jud magkumpiyansa ba kay namo mga bitin usahay banyak kubra baya jud delikado kayo. Sa bukid kahit katawan magkasugat-sugat Estel FS230 aking sandata Sa makapan na damo tuloy ang bakbakan Kahit sobrang init ng panahon Patuloy pa rin para sa aming pangkabuhayan Pamilya ang lakas at inspirasyon Kaya di sumusuko sa bawat hamon Pawis man ay tumutulo Ngiti pa rin sa puso unti-unting inaabot pangarap naming di maglalaho. Amerective buhay probinsya tunay at simple lagi. Grasscutter ay hataw buong araw para sa pamilya tuloy ang galaw.
Yeah. Buhay probinsya tunay at simple lagi. Nasyatira'y hataw buong araw. Para sa pamilya tuloy ang galaw. Selepes tuloy di maasan lagi. Kahit mahirap at sobrang init, susuko basta pamilya ang kapalit. Na. Yeah! Straight. Maagang bumabangon para sa pangarap. Kahit minsan hirap ay sobrang bigat. Sa ilalim ng init at ulan sa daan, patuloy pa rin lumalaban. May mga araw na parang walang swerte. Pagod ang katawan at isip gabi-gabi. Pero kapag pamilya ang nakikita, ang puso'y lumalakas ulit at sisigla. Dahan-dahan lang kahit mabagal, ang mahalaga'y hindi tumitigil. Habang may pag-asa sa puso, may dahilan para magpatuloy tayo. Merektive, kahit mahirap tuloy pa rin lagi. Ngiti lang kahit mabigat ang buhay, hindi susuko hanggang makamit ang tagumpay. Merektive, reggae vibes habang lumalaban lagi. Kasama pamilya sa bawat sandali, doon namin kinukuha ang tunay na lakas palagi. Sa munting kubo at simpleng tahanan, may tawanan at konting kantahan. Kahit simpleng ulam sa hapag kainan, masarap basta sama-sama lamang. Unti-unting inaabot ang pangarap. Kahit mabagal ang bawat hakbang, hindi kailangan sumuko agad, basta tuloy lang sa paglalakad. Kapag dumilim ang kalangitan, may araw ding muling sisikat. Kaya kapit lang at magtiwala, darating din ang magandang umaga. Merektive, mga kwento ng buhay na totoo lagi. Sa hirap man o saya ng buhay, patuloy pa rin kaming lumalaban araw-araw. Merektive, masayang puso kahit maraming problema lagi. Hindi susuko at hindi bibitaw, hanggang pangarap ay maabot balang araw. Merektive, mga kwento ng buhay na totoo lagi. Sa hirap man o saya ng buhay, patuloy pa rin kaming lumalaban araw-araw. Merektive, masayang puso kahit maraming problema lagi. Hindi susuko at hindi bibitaw, hanggang pangarap ay maabot balang araw. Pero ang bahaw. Ang bulad. Puro parat na pa'y bulad, na pa'y ginamos. Sa umaga kape muna, habang
Habang hangin ay sariwa, tahimik man ang paligid, masaya basta magkakasama. Sa mundo ko sa bukid, may tawanan at tawitan. Kahit simpleng pamumuhay, usog pa rin ang damdamin. Dahan-dahan lang sa buhay, walang sukuan sa laban. Habang may pamilya at pangarap, patuloy lang ang lakaran. Oh, Amireg TV, tunay na buhay dito mapapanood lagi. Simpleng kwento ng saya at hirap, kasama pamilya sa bawat pangarap. Oh, Amireg TV, reggae vibes habang buhay ay umaandar lagi. Sa probinsya man o sa munting kubo, masaya basta Mahaw rin yung mahaw. Mais nga ganon, bulad o ginamos. pag-asa naming di nawawagi. Kahit minsan hirap abutin, patuloy Mamahaw! kayanin. Kapag gabi Ngaon! at tahimik, bituin sa langit nakatitig. Ah, Habang reggae music ay tumutugtog, parang oh. ang pagod. Dahan-dahan lang sa buhay, walang sukuan sa laban. Habang may pamilya at pangarap, patuloy lang ang lakaran. Oh, Amireg TV, tunay na buhay dito mapapanood lagi. Simpleng kwento ng saya at hirap, kasama pamilya sa bawat pangarap. Oh, Amireg TV, reggae vibes habang buhay ay umaandar lagi. Sa Naman ito nga. kailangan ng kayamanan, mararamdaman ang kasiyahan, basta may pagmamahal sa buhay naming tahanan. Anong galibang nila ha? Amireg TV, buhay probinsya tunay at simple lagi. Sa bawat hirap ay kasamang saya, kasama pamilya sa bawat gawa. Oh, Amireg TV, musika ng buhay Kung namin 100% ang araw-araw cellphone, lagi. Kahit mabagal ang full and sticker pagkabante, charge. di titigil